Sa likod. Ito yung baryo dito sa Duquit. Duquit daw ito. Yan, pakita ko sa inyo. I will show you the place of the Duquit place. Kita tayo pala banda. Oo. Sige. Lokor niya kaya banda ka. Sige. Fiesta dito ngayon. Today is fiesta. Yan, this is the place of the Duquit Dao. It's fiesta today. Alright. Fiesta today. Oo, yan. Alright. Maragulyarin ko lang upahan nito eh. Oo. Maragulyarin. Maganda. Parang malis dosing kaya tamo kaya nan. Lapit ka ba dira niyan? Oo. Ayan. Halo-halo. Summer na, uso na yan. It's so hot weather. Alright. This is the parking lot. This is it. Alright.